Kapit na tayo, Lloyd. What's up sa mga fans ko? Anong fans? Sa 300 viewers ko. Sa YouTube channel ko. Lapit na kami. Hindi namin alam kung nasan na kami. Or masukal to eh. Meron bang ganito? Parang sinunog yata to. Oh, sino? Sinunog? Bohol yun ah. Pato na kami. Nasa Encantadia. Encantadia na ba to? Masukal eh oh. Pero sa tingin ko, lalakas ka pa dito tol. Nandito yung mga power banks mo. Susuksok mo na lang. Kung pwede ka sumuksok. Ayun, nasa bubuhatin mo yun talaga yung bike dyan. Hanggang dun. Dun. Ah, hindi ko alam kung hanggang dun sa taas. So, kaya natin to, Lloyd. Di ba, Lloyd? Hindi pa kami nakakaakyat. Pero maganda dito, ah. Ano yung patag? May trail pala ako. May trail dito? May trail? Oo. Yun oh! Oh! Target locked. Bakit ka naman nagbibideo ko? Puro mukha ko. Ayan, so kung nakikita nyo ay tawag doon. Pwede pala mawinwit doon. Kasi hindi ko alam kung saan ako dadaan. Ayan o. Nakarating na rin kami. Sayang, wala yung iba eh. Pero okay lang yun. Ganda talaga dito. Lamig. Tapos may mga riders din. Tapos may mga turista doon sa bandang likod. I mean, turista na may sasakyan. Si Lloyd, nakapurido na yan. Hinahanap na ako. Pasay. Ayan, so gutom na kami. Hello, so kanina ko Ayan, 'no? 'Yung mga riders, 'yung mga turista, 'yung mga turista na may sasakyan. Sila, nakapurido na yan, hinahanap na ako. Pasay. Ayan, so gutom na kami. Hello, so kanina ko. Hello, so kanina ko
Ganadong-ganado sila si ate. Pagod na pagod. Kaya mo yan ate. Napatawa ko siya 3 beses. Goods na yun to. Una ka. Paalam Batanes. Little Batanes pala, hindi Batanes. Maganda rin dun oh. Ano? Okay, pasok. Gagawa mo dyan. Ayun, so kung nakikita nyo sila, ngayon hindi ginawa namin, umakyat kami. Ako, may dala akong tungkod. Sabi kasi ni Dr. Roberto de los Reyes, kailangan magdala ng tungkod. Sana all may photoshoot. Ano ba yung photoshoot, pre? Alam mo ba yung photoshoot? Yung photo, sinut mo. Photoshoot. May pag-asa pa pala ako, pre. Ano? Di ba nakita? Ay, na pala anong... Ayoko na! Pagbilang ko ng 3, kakalimutan na kita! 3. Game. Parang may amoy Zone Rocks dun, tol. Di ba na amoy? Amoy Zone Rocks. Mauna po na sila. Ha? Dito yun? Oops. Dito tayo makyat. Dito. Dito nga. Oh, di dyan ha. Oo, ano, dito tayo dumaan. Ayan, tungkod. Ipapamigay na kita. Baka may kailangan pa sa'yo. Diyan ka muna, tungkod. Puta. Kahit ano mangyari. Yay, baba na. Buhat na kami. So dito ko muna puputulin, tapos unti-kun nyo lang kung siguro mamaya. Kasi bubuhatin na namin si Baki. Dito kami kung saan naglaban si Saitama at saka yung seaweed. Dahil seaweed oh. Dahil oh. Seaweed lahat. So Saitama, salamat at nakakadaan kami ng ligtas. Ayun, sa mga hindi nakakaalam. Gaya ko. Ganyan pala yung na-harvest yung seaweed. Yung marurosip sa Pangasinan. Dami oh. Pati dito. Ito pala yun. Nalagay nila sa sako. Sako pala to.